kita ko sa inyo Ayan Nakita nyo ba yan? Kaya aga-aga nangangampan niya ah, Para sa akin isa itong maagang pangangampan niya ah, I-zoom pa natin ng konti So as you can see ito ay tinawag nilang toys for a cause no? Ewan ko kung ano yung 9 na yan. Ika 9 ba yan o ano? 9 season o ano? December 16, Sabado, 8 a.m. sa Tondo District. Ayan. Ayan, yan po, yan po. Kung makikita natin, i-zoom pa natin mga kilala. At ang pinaka-front nila dyan ay si Boss Topak. Ay, Boss Topak. Boss Toyo pala. Sabagay, pares din lang naman. Topak, Toyo, parehas lang. Ha? Si Boss Topak. Uh, saka si Smaglas, yung asawa niya. Uh, sino pa ba yung mga to? Uh, sila, Tukumi. Ayan. Uh, sino pa ba? Sila e... Uh, sino mga to? Kiko Matos. Sino pa? Uh, Makakilala ko. Kiko Matos, Bostoyo. Hindi ko kilala yung iba eh. Pero, one thing is for sure, ito ay mga ano? mga influencers, mga vloggers, mga vloggers. Pero dito sa baba, malamang kilalang kilala nyo to. Wait, ayusin ko yung screen natin kasi hindi masyadong kita. O, oh, ito na nga. O, oh, ayan. Ayan, dinig ba ako? Dinig, dinig, dinig nyo ba ako? Hello, sound check, sound check. Dinig nyo? Naririnig nyo ba ako? Ayan. So, dito, ayan o. Oh. Sino ba nakikita nyo dyan? Gusto nyong i-zoom ko pa? Ayan, o. Oh. Sino yan? O, oh, yan. Sino to? Ayan yung kanta kanina, si Tambalos Los. Ha? Huh? Tams. Magkano ba ang budget? Katabi niya dito ay si Ka Erwin Tulfo. Mm -hmm. So, ano ibig sabihin yan? Ah, kung ako, kung ako ang magbibigay ng meaning dito, uh, although sabi nila, oh, bakit ka nag negatibo na naman dyan? Hindi. Normally kasi sa mga ito, sa mga influencers, sa mga vloggers, hindi naman sa bayaran sila. But, uh, yung mga, ano nila, yung mga performances nila, may bayad yun. Hindi po yun libre. In fact, even just, for appearance appearance lang sa kanila makipagpicture ka lang sa kanila uh, even just for uh, for example uh, facilitating celebrating birthdays with with these influencers may bayad 'yun hindi hindi 'yun libre unless kung tropa mo kakilala mo kaibigan mo but for th these influencers lalong-lalo na uh, take note itong mga followings ng mga 'to ay million ha million ang pinag usapan dito Tukomi, million. bostoyo million. Smuglas. Uh, diba? Kiko Matos. Sino pa? Uh, so, may mga followings yung mga yan. At uh, just for one appearance, ay may bayad na yun. In fact, kagaya ni TJ, uh, si Thailand Girl. Bawat appearance nun may bayad. Iba pa yung talent fee. Iba yung uh, uh, show up fee. Iba pa yung mga sponsors ng mga product products. At kung ano-ano pa. So basically, high end kung mga mga to kung baga uh, uh, ano to? Uh, uh, mahal yung talent fee nila. Okay? So, ano ang uh, relevance nito? Ano ang connection? Bakit nandito itong dalawang politiko na to? Ayan. Kung ipipicture natin, merong Party, December 16, sa Tondo, District 1, 8 a.m. Mga kilalang influencers, mga vloggers. Uh, of course, sa aking pagkakaintindi, ito ay ano, ito ay open. Open uh, open space ito. Okay? Op open event. So kahit sino pwedeng pumunta, walang bayad yung ticket. Kasi kung meron, may nakalagay na dapat dito. So ngayon, for them, for these people na magsama-sama sa isang event, hindi po pwede na libre ito. So anong gagawin? Maghahanap yan sila ng mag sponsor So yung sponsor na yon okay, aside from ito yung mga sponsor dito sa taas, magkano lang naman ang ibibigay ng mga ito kung tutuusin. Itong Primo Play, kung ano-ano mga ito, Extreme Gaming, magkano, magkano din ang ibibigay ng mga ito. Eh, not to mention mga kilalang vloggers yung mga to. So, dito na tayo papasok. Yan. Siyempre, pumasok na dito yung may budget. Uh, yung may hawak ng budget. Uh, yan na. Oh. Ito uh, si House Speaker. Uh, syempre, Siyempre, gusto niya yan. Bakit? Eh, yung mga followers ng mga to, malalaki eh. So, ibig sabihin, uh, itatago nila yung kumbaga, kawang gawa, for a cost, ganito ganyan. So, uh, the mere fact na magbibigay ng pondo itong si speaker, eh, eh siyempre, mapapalapit yung mga tao kay speaker, di ba? Oy, mabait niya, nagbigay yan, ganito ang binigay niyan. O, kalain mo, ganito yung talent fee natin, o ganito ganyan. So, mapapalapit, mapapalapit ang loob nila dito kay speaker, So, sa darating na halalan, hindi na mahirap para sa kanila na ikampanya kasi malapit na yung kanilang mga loob dito. Kumbaga, sila yung nag-a uh, nagbigay, tumulong dito sa foracos So, ito talaga, uh, ganito yung kalakaran talaga when it comes to entertainment industry, blogging industry, bloggers influencers industry, ganun talaga may bayad yung mga yan. But at, this, in, in at the same time, syempre, magagamit din yung mga to. So, it's not free. Although, akala nila free kasi binayaran sila ni Tambaluslos, no? which is yung ibinayad ni Tambaluslos ay galing naman sa pera ng taong bayan. Uh, ano yun? May return. So, ang return nun, syempre, sa darating na halalan, ay pwedeng maasahan ni Tambaluslos ang mga to. Alright? So, it's, uh, ano, may, uh, may bayad, kumbaga. Pero, Uh, little did dino uh, ang hindi nila alam itong mga to of course mara marami naman na tayo ngayon ang hindi naman bulag marami na tayong nagigising ngayon no oh. the latest one is like the the likes of uh, ben barubal ayun sino pa yung isa pambansang loyalista o oh. sabi nila eh halos makaanod sila dati kay makapuri no pero the mere fact na sunod-sunod na yung mga nagigising, nakaka-realize na, eh, baitay ka, ah, med medyo hindi maganda yung nangyayari dito, no? Kaliwat-kanan na yung mga ginagawa nilang kabalbalan. Diba? So, yun. Para sa akin, itong ginagawa nilang ito, ayan, ay isang maagang pangangam-kam. Ay, pangangam-kam <laughs> Pangangampan niya itong ginagawa nila. Right? So, now, may we move on dito sa isang eto sa isang particular na interview ni Karen Davila dito kay uh, lawmaker na si Margarita Nugrales. Sa so, nagpa-interview sa dito actually nakita ko na ito kahapon a day uh, oh kahapon hindi ko na pinansin kasi sa isip ko alam ko naman, medyo ano yung magiging uh, output niyan, outcome niyan. Medyo, alam ko naman na medyo bias, kumbaga, ABS-CBN ang nag interview Tapos nakita namin, napanood natin yung, yung uh, house hearing. Eh, siya pa yung nag-ano, siya pa yung nag-ano nag-, -ano yun? nag, -nag uh, ng resolution para masuspindi yung SMNI. So, basically, bias interview ito. Pero kanina may mga kasamaan tayo dito na nag-send at pinanood ko nga, abay sabi ko, abay, ta, parang napahiya siya dito. <laughs> napahiya. Okay, tignan natin. Without further ado, start. Party-less Representative Margarita Nograles, she authored the House Resolution urging the NTC. Mm, she authored the House Resolution. So dito ah, dito sa premise Ah, parang proud na proud siya ah, kasi yung linya pa lang na she authored the House Resolution. Oh, parang proud. Diba? To suspend the operations of SMNI, good morning to you, our Representative Nograles. Good morning, Ms. Karen. Hello. So there's mm, the House Resolution to suspend the operations. So mapapansin mo ninyo yung aura niya dito parang at home, at ease dito sabi mo 'pag uh, uh, may mga taong ganun talaga no 'pag uh, 'pag wala sila sa comfort zone nila makikita mo bang, ba galing nito ba ang ano nito komportable nakakabilib pero 'pag once na nailagay mo sila sa crucial moments doon mo na makikita na aligaga taranta uh, Tingnan natin. Basta dito sa una, ba, poise na poise. And there's also a resolution to Interview ako sa ABS-CBN. Yay! It's franchise. So okay. where are we when it comes to both resolutions? Yes. Um, to clarify lang, Ms. Karen, so the resolution that I filed is simply to urge NTC to suspend muna their uh, operations. Essentially... Bawal yun! <laughs> Hmm. Sabi ni attorney, ayan, attorney Solpico. Oh, sabi niya bawal. Kasi uh, because the venta sila na ng PDR. Ayun, ah, bawal. Don so ginawa niya, inorderan niya ang NTC na i-suspend yung prangkisa muna. Mm. Opo. Keren. Bawal, na... Na bawal 'yun ha. Ay nako, bawal, bawal, bawal. O ituloy natin especially since NTC was the one who granted the permits and the licenses, while we are looking into the violations of their franchise. Pwede ba yun? Di ba? So, pwede rin ba na habang sino ba yung mga ano? Uh, yung bang habang iniimbestigahan o imbestigahan din natin kaya yung 1.8 billion. No? So dapat pag iniimbestigan, parang yung house resolution or yung house hearing is because of that 1.8 billion na tawag nito na sinabi ni Ka Eric noon sa kanyang programa so kung it involves that 1.8 billion kaya sila napatawag or kaya nandiyan nangyari yung hearing eh dapat pinatawag din si Tamba 'di ba? Kasi involved siya doon eh. Dapat kasama si Tamba doon. Explain niya kung totoo ba yung sinasabi ni Ka Eric o hindi. Bakit ang diniin lang nila ay si Ka Eric? Oh, suspendihin din ah si Tamba. Bakit SMNI lang ang gusto niyong suspindihin? Uh, parang suspend po muna natin, which is within the power of Kat thank right. you. The resolution is simply to urge the House bill naman po that was filed uh, by another congressman uh, is for already a different uh, for revocation. Issue. Okay. Kaya nga minsan hindi ko maintindihan tong si Karen Davila eh. No? <laughs> uh, hindi ko maintindihan kasi minsan or just the way the is just the way how she questions uh, or she throws interviews or questions on interviews you know minsan hindi mo siya maintindihan kung uh, tropa mo ba siya o hindi kasi dito sabi ko nga eh nasa set ni Karen Davila yung premise na parang okay sige sabihin mo yung nangyayari ano yung ganito ganyan so nila-update ni uh, Nograles uh, yung nangyari nga na House Resolution. Uh, yes, because of what may, has been transpiring. Uh, iba naman po yung resolution ko. Iba rin po yung House Bill that was filed by another congressman. Uh, congressman. Oh, alam namin, but mo pa kailangan clarify yan? <laughs> okay. All right, now that's clear. But what is the status? of both resolutions now. Ah. So even the voice ni Carinda Davila, 'di ba? Ano siya eh um kalmado. So cool, uh, chill. Pansinin niyo, hindi lang hindi lang ito yung ano, yung reaction natin. Hindi lang yung kung ano yung sinasabi nila at ano yung meaning ng sinasabi nila. Tignan din natin paano magsalita. Ano yung tempo ng salita? Ay, ano ba to? Ano yung tempo? Ano yung tempo? Ano yung tono? Ano yung pitch? asa uh, at saka yung mga galaw ng balikat ng mata. Tignan natin kasi lahat ng mga yan may meaning. Uh, just like for example, pag ang isang tao nagsasalita, biglang laging namamawis, oh, it's a sign of being uh, tense, nervous. Diba? So tignan nyo, dito sa unang mga questions, okay pa si Karen Davila. For example, uh, your resolution to urge the NTC hmm. is in in effect no calling on the NTC, yes. right, to act. That's it. Yes. But the resolution of the other congressman, I know it's um one writer party list representative Gutierrez. Is... Oh, alam niya yun. No? Bakit ni ano? <laughs> just to clarify, sabi niya, just to clarify. <laughs> uh, di ba? to revoke. Ang hindi alam ni ano dito. Hindi ko inaano si Karen Davila kasi sabi ko nga, hindi ko nga alam. Minsan nakakalito to eh. Alam naman natin kung saan ang kulay nito. Pero para sa akin dito sa interview na ito, nakita ko na ano eh. Alam mo yung unti-unti niyang inilalagay sa hawla itong si Nugrales. Right? Correct. Revoke the franchise. But what is the sentiment in the lower house? So, with the resolution that I filed for, it was already adopted by the House. So, since Alam namin! It's been adopted by the House and there was a voice uh, vote already. on the. Alam nga namin. <laughs> hindi nga yun yung tanong eh. Then, uh, it's now up to NTC to uh, act on it. Mm, bawal nga. Because it's well within their power with the separation yeah. of power. Oh. So, oh, sinabi pa niya separation of powers, ah. pero ito nga with the separation of powers, sabi nga ni Attorney Solpico, uh, bawal 'yun. Paki-explain mo nga. Bawal na bawal 'yun, ha. Hindi mo pwedeng gawin 'yun. Bakit? Explain bakit? ko kung bakit, ha. Mm, yan. Una, ang uh, ang uh, NTC ay na si ilalim ng eksekutibo. Oh, executive. NTC. By virtue of the separation of powers, hindi yan kasama sa Kongreso. Oh, ang Kongreso naman, ano? Nasaan? Ang trabaho ng Kongreso ay lawmaking lamang. O, oh, legislative. Hmm. Ha? Huh? Ang trabaho ng executive ay itong pag-execute ng batas. Yes. No? So, dandun yan. Oh. But in particular, ang NTC po ay may, ex may quasi-judicial powers. Oh. Parang question eh. Mm. Hindi mo pwede diktahan yan eh. Oh. Okay? Klaro po ba yan? Claro. Hindi mo pwede diktahan ang NTC. Maling-maling ginawa po kung ginawa yon Maling-maling. No? Mm. Sino ka para mang utos? Diba? Sasabi niya, it's up to the NTC na mag-decide, ay, na, na gumawa. Kasi meron na kaming pinropose na resolution. Executive nga yung function nila. Kayo, legislative. Mambabatas nga kayo ba diba? So, example, gumawa kayo ng batas at sabi nyo nga under, kumbaga iniimbestigan pa ninyo. Uh, iniimbestigan pa ninyo. Pero ang gusto ninyo, gumawa ng isang action ang NTC para mag-execute ng isang something na under investigation. O, oh, saan ka nakita? Unfair naman yun gusto na ninyong gumawa ng isang action ang NTC laban sa SMNI when sabi nyo nga, it's still a proposed resolution. Resolution pa lang. O di, investigahan nyo muna. Patunayan nyo muna kung ano yung mga violations. Then that's the time na saka naman execute nung nasa executive. Oh, ang, ang problema, gusto na ninyong execute. Kumbaga sa ano, gusto na ninyong pugutan na ng ulo. Ang mga to, <laughs> Hindi pa ninyo napapatunayan na nagnakaw yung tao gusto na ninyong pugutan na ng ulo. Abay. In, in terms of the house bill that was filed hmm. by Representative uh, Gutierrez, uh, when well we will have to go through the hearing based on that on the revocation. Based on that to looking into the various violations. Oo, tama. Style husgahan muna bago investigahan. Kaya nga, kasi hindi nila, I think yung end point nito, hindi nila basta kayang patunayan yung kanilang pinagsasabi, yung kanilang allegation. Mamaya makikita natin kung kasi pinagko-compare dito yung ABS-CBN in the SMNI eh malaking pinagkaiba. Hindi ako galit. Okay, <laughs> explain lang. Of the itself already. So oh, na bago investiga part of our house duty. Alright I'm curious so um you can clarify this. Did you author the suspension of the SMNI franchise? Mm. The question did you author the suspension of SMNI franchise? I did not author the the bill on the suspension uh, on the revocation. Yes. I authored the resolution to urge NTC na parang kumbaga, teka lang, may mga violations tayo nakikita dito, uh, not just on the franchise. unting unti po natin nakikita hindi lang po sa franchise. But... Alam niyo sa totoo lang mas mababa yung tingin ko sa mga party list. Uh, regardless kung kasama natin yan o hindi. Regardless of the political color. Kasi unfair doon sa mga talagang uh, congressman ng distrito eh. I mean, I don't know ah. Ilan ba yung ano sa party list? 100,000? Ganon? Pwede na yun eh. Panalo na yun no? Sa bagay may mga distrito din naman na konti lang din eh. But you know I mean parang unfair din ano and especially comparing the the congressman also comparing the congressman to the senators kasi parang ano na eh itong mga congressman na ito parang feeling superior yung yung level nila lower house 'di ba lower house pero umaasta na sila ngayon na parang sila yung upper class parang ang sisiga nila ang Andun na lahat, eh. andun yung mga ugali, andun na lahat ng mga ugali doon mo makikita. Kita mo nga, i-compare mo yung mga hearings nung senator Ang Babait. Isa e, nga na nga tayo dahil kitang-kita na nagsisimula, ang Babait pa. Ha? I-upload you, I-upload you ganun-ganun pa si Senator Bato doon kay uh, pangalan nito kay uh, Katapang. Pero ito, sa, sa lower house, lower house, andun lahat ng mga ugali, mayabang, uh, very, ano, uh, ano yun, magaspang, magsalita. Tapos parang kung tumingin sa iyo, eh, parang kakainin ka ng buhay. Tapos mga bully. Andun lahat. Ah, maangas, oo, maangas nga. Ma Ewan ko ba? pati po sa mga other government agencies with KVP, mukhang SEC. Um, Diyan mo din may kita yung mga elitista. Akala mo... Yeah. Hmm? Teka muna. Arrogant o oh, aggressive. Natin, habang tinitingnan na natin. Based on the hearings, do you believe that SMNI has violated their franchise? Hmm. Ano yan? Trap yung question na yan sa kanya. Well, we have yet to see And nakikita natin that they have. Um... Alam niyo kung bakit tinatanong yan ni, ano, ni Karen Davila? Para sa akin, ano na yan eh? Uh, setting question niya yan eh. Siniset niya yung question na yan. Dahil in the back of her mind, meron siyang gustong ipunto dito, which is yung ABS-CBN niya, which will be coming later on nang part ng interview na ito It's not about hey anong care niya diyan sa ano mo ano anong care niya sa iyo sa ano mo nugrales hmm? wala siyang cares sa iyo in what way can you be specific yes if you watch in what way can you be specific the previous hearing uh, i've laid down through a PowerPoint presentation the violations in Section 4, Section uh, on the misinformation, deliberate information. At nakita naman... Oh, ano? Section 4, ano pa? Oh, kita nyo, hindi niya... Hin Ibig sabihin, wala sa kanyang isip at puso ang kanyang sinasabi. It's by the book. ba? Diba? It's by the book talaga. Itong mga lawmakers natin. Ang, ang saklap, ano? na feeling honorable sila, feeling ang gagaling nila, hindi ko naman sinasa uh, sige mas matalino sila sa akin kasi nandyan sila but for me it, it should be and it's supposed to be higher yung expectations natin sa kanila but looking at this alay, parang moro-moro na lang na oh, eto kung ayaw namin sa'yo o oh, eto yung hatol ko sa'yo oh, kung ayaw namin sa'yo suspension oh, kita yung ginawa nila kay Kong Tebes I think it was the first time Ever in the history of Philippine politics especially in the House na mayroon silang uh, tinanggal uh inexpel na congressman. I don't remember any congressman na inexpel in nila other than congressman Arnie Teves. Look, anong ginawa nila sa kanya? Wala pa, wala hindi pa nila na nadidinig sa korte, terorista na. Uh, hindi lang nagpakita sa ano, hindi lang hindi lang uh, naka-join doon sa sinasabi nilang committee hearing. Ayan, sinuspend nila. When in fact, pwede naman pala na mag-zoom 'yung mga resource person kung hindi kaya. So and kung eh, talaga 'yung detail it So, sure. pangalawa vibe? na pa sinabi in detail. Ah. And from the sections move it to layman's terms. Sige po. Parang sige, TikTok ko na lang po buto. <laughs> ah. Akala niya siguro nakakatawa. Hey, <laughs> I mean, you're trying to be funny but you're not really funny and you're trying to setting an atmosphere na, mga ah, ito tropa tayo but I don't think Karen Davila treats you as a tropa. Kita mo anong sagot ni Karen Davila sa iyo. That's Look at the reaction of Karen Davila. Oh. Parang isige. Tiktok ko na lang ito. Ah. Ba? Buti nag-smile pa pero alam ko na inisya doon sa sagot mo eh. Sabi nga specific, ang sabi niya mag-specific ka. Specific example hindi niya sinabi na oh ay eh, titiktok ko na lang i mean it's somewhat i know eh, somewhat uh, uh, parang ano sarcastic yung sagot mo na yun sabi ba niya itiktok mo <laughs> <laughs> Uh, but yeah, pero, uh -oh. pero um, sa section 4 on the willful uh, mis misinformation, no? deliberate misinformation, there's already a violation to section 4 sa parang po, which inamin naman po sa section 4 ng prangkisa napaka-broad naman yung example mo na yan dapat ano ewan ko lang baka mas alam first nila first hearing na hindi po validated nga po yung sinabi ng one of the hosts hmm. sa kanyang uh, sinabi live and uh, the oh, childish <laughs> and during the first hearing also the secretary general also uh disputed the amount that was stated sinabi naman po doon na hindi naman po nagtutugma yung amount doon so meron talagang misinformation dito which is a violation of section 4 the violation On Section 10, naman po, that the controlling interest, when they transferred it from the from Pastor Kibulo no, in 2022, when the franchise was still in effect, um, and transferred to a certain person, uh, <laughs> uh, prior approval in Congress, which is a violation of Section 10 on the first sentence of Section 10 of their franchise. And the second sentence of ano section yun, 10. Ano of the, nga yung violation na yun? Should there be any transfer of controlling interest, kailangan ng report within hmm. 60 days from doing so. And hindi po nila ginawa. Hmm. Section 11 naman po, after 29 hmm. years of existence po. So, hindi na-report within 60 days, ibig sabihin, tanggal na. Ganun pala yun? Wow! Ganun pala kabilis yung ano ha? yung execution, ha? hindi nag-report ng 60 days, suspension, tanggal na. Mabigat na ba yun para ano, yung prangkisa ng SMNI? They did not do the requirement on the dispersal of ownership, meaning hindi sila nagumawa ng public offering. What they reported was uh, they did this through the a cooperative, which is not even mentioned in their franchise. And they just reported it to Congress. And I emphasize, hindi nga lang po report or even asking ko. Actually, congressman ka na, no? Nung nag co-host ka sa SMNI. I think that was last year. Nag nag-host ka na rin sa SMNI at congressman ka na noon. Ibig mong sabihin, etong panahon lang na to mo na nakita yung mga yan. Ikaw yung tinitignan namin kasi ikaw yung nag-file ng resolution to suspend. So, ibig mong sabihin, nung kasalukuyang host ka ng SMNI at congressman ka na, ngayon mo palang alam or ngayon mo palang, or kung alam mo na ba before, tas ngayon ka lang nagsasalita, which is tainting yung purpose mo na nag-file ng resolution na ganyan. Ay, hindi namin mayalis sa sarili namin na politika nga ito. Congress na sinasabi po during the hearing, they were waiting for a reply from Congress if they could do Tinitimpla that. Tinitimpla pa lang uh, <laughs> Which that report did not have a question, waiting for a reply from Congress. At the same time, the last sentence of that report was they already implemented that. Hmm. And even so, nasabihin po na... Okay. Ang ganda ng sagot niya dito. Tuloy-tuloy, spontaneous, pero bantay ka. Wala pong timeline. In twenty one in twenty-nine years of existing. In twenty-one. <laughs> twenty-nine years. They only tried to comply in the last two years. And the dispersal of that ownership, sa cooperative, let's say, okay, my dispersal po, my public offering no uh point sixteen percent lang. Po. 1% not even 30% of what they're mandated to do. And in the last hearing, it lumabas po that iba po ang kanilang officially sa GIS nila sa SEC and they po nila sa Congress as part of the repertorial requirements. And if mali po yung the repertorial requirements nila sa Congress, there's a violation na naman na nakita ko natin on section 12. eh, <laughs> meron silang mga sinasite-site na section 4, section 10, section 12. Pero yung yung uh, sinasite nila na parang probable cause to suspend or even revoke the franchise of SMNI. Parang ang babaw naman nun yung sinasabi nilang fake news, misrepresentation, yung pag-transfer sa ownership from Pastor Kibuloy to co-op, co na hindi sila nag, uh, ano, nag-inform within 60 days, iba yung sinabit nila dito at sa house, parang uh, ang babaw nito na just for you to, ano, I mean, just for you to revoke. Take note, yung franchise is not three years, is not one year, it's not three years, it's not five years. Hindi po biro yon yung pag-apply mo ng franchise and it it takes a lot of requirements. Okay? Para makuha mo yung 25 years na franchise. 25 years. So we're talking, pag meron kang 25 years na prangkisa, hindi biro na basta ibibigay ng gobyerno sa iyo yon. So ibig sabihin, dumaan ka sa masusi, okay? Malalim na pinaguhugutan ng pagbibigay, pagtupad sa mga requirements. And for you, just to ano, just to uh, uh, quote, tama ba yung term? Just to uh, have the reference on you know, like misrepresentation, hindi nag-report ng 60 days, yung transfer ng ganito, may violation. Tatanggalin mo na, i -re mo yung franchise just because of that? Hindi kaya, uh, hindi kaya unfair yon Eh, sa mga ano nga natin, uh, halimbawa, nagtapon ka ng sigarilyo sa, ano, sa, <clears throat> sa street, e bawal yun. O, oh, may batas tayo don oh, meron tayong tinatawag na first offense, second offense, third offense, hindi hindi 'yung ikukulong ninyo ka agad. 'Di ba dapat ganun ang batas natin, eh, to be fair. So, in fact even yung ABS-CBN, hindi naman agad-agad pinasarayan. Eh. It took time. It took a lot of um, uh, proving, huh? A lot of proving points para eventually ay hindi na mabibigyan ng prangkisa at mapasara yung ABS-CBN. Although, nasabi ni former president, nasabi niya na uh, in my, under my term, I uh, will make sure na mapapasara yung ano. Sabi niya yun. But still, still, hindi po, hindi, hindi, hindi siya yung, ah, gusto ko bukas isara na ninyo yan. Hindi ganon kailangan ni present ninyo patunayan dinggin pagbutuhan okay from the house and the court sa senado saka eventually mapasara hindi yung ganyan na <laughs> ang bababaw naman ninyo para kayong mga onion skin ni instead na sagutin niyo kung totoo yung 1.8 billion o hindi abay gumawa na kayong katakot-takot na mga resolution just to bring these people down tingo tipo natin nakikita nagkaka Labagan sa batas. Kaya Oo, ka nagkakalabagan sa... sa baga. O, daw sa batas. Lahat ng mga mainstream media na yan, sige, maglapagan tayo ng violation or mag maglapagan tayo ng prangkisa. Lahat ng mainstream media na yan, titignan ninyo, imbestigahan ninyo. I'm sure hindi lang SMNI yung sinasabi nyo. Nakita nyo na violation sa 60 days, cooperation, co-op, transfer of like this and that. Baka mas, ma mas malaking violation pa yung iba dyan. Suspendin po muna natin kasi the more that we talk about it, the more na nakita natin and the more that we see even more violations not within their franchise with the KBP code. Um, and they only withdrew a day before the first hearing which is December 4 2023. So lahat po ng mga ginawa nila prior to that does not erase the fact that there was a violation. There's a hmm. violation also with the Mt um RCB. may violation pa oh, tang na nakikita natin with SEC with their amendments of uh, the articles of incorporation to a corporation soul. So habang 'di ba, ganito po yung nangyayari. Uh, ah, kala niya siguro ano? Kala niya siguro Karen Davila is on her side. Alam mo yung go um, um, um. <laughs> Bakit diba, kailangan po muna natin suspindihin yung ay sasabihin sa NTC tingnan nyo to. Kasi mukhang okay. kailangan yung suspindihin muna. All right, okay. I'll, I'll, catch on to some points you hmm. mentioned. Sure. Uh, there is no love lost here for SMNI. Okay. Mm -hmm. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. I'm gonna approach yes. this. And I'll take what you said. This isn't about TikTok. When you say... <laughs> <laughs> Tingnan nyo, alam, alam nyo, alam, hindi nyo naintindihan kay Karen Davila. Ako, na sa mga ilang mga interviews nito eh. Pikon to eh. <laughs> Oo. Oh, huwag mong ginaganyan si Karen Davila kasi pikon yan. Kaya kanyang pasimplehan na tirahin ng pasimple na hindi mo siya pwedeng balikan kasi ah, ano siya eh, civil pa rin yung the way na pagbirada niya siya. Yung pagribat niya sa pabalik. Tiga mo yung sinabi ni Nograles kanina na TikTok, binalik niya. Hmm? They say in layman's yeah, terms. mo. And I'll take what you said. This isn't about TikTok. When you say say in layman's terms, this is for viewers to get behind. The... Hmm, oh. sinabi niya. Kung bago sa tagalog it, hindi ko sinabing parang mag-TikTok ka. Ang sabi ko, simplihan mo, magbigay ka lang ng simpleng example. yon sa Tagalog yun. Baga, kung ako yun na, galit eh, di ba? Pero siya, ano, hindi niya papahalata, pero tinitira ka niya. Kilala ka na namin, Karin Dabila, ano ka ba? Quality of issues. Are... <laughs> so, number one, when it comes to Them giving the figure of the speaker spent 1.8 billion pesos for travels. Clearly, that was wrong. They didn't have the evidence to show it. No, mm. um, a journalist is asked to show evidence, right? And he did say that. Um, um, the source was someone for the, from the Senate. Seguro kwentuhan, mm. mm. right? Oh, and yes. perhaps the commentator could have been more responsible in that sense. Mm. But at the end of the day, whether you like the commentator or not, yan. At the end of the day, whether you like the commentator or not, this is the question for you. He is still protected by the SOTOLO not to reveal a source. Mm. Galing namismu musa journalist yana. kayo ang ah, kayo mambabatas, kayo din ang gumawa ng batas na 'yan. Kaya hindi niyo pwedeng sabihin na hindi ito applicable kay Eric. <laughs> hindi pwede 'yon. Oh, yes. without the you agree. Well, lumabas po. You agree? Yes or no? Eh ganun kayo sa house eh. <laughs> during the hearing. Oh, tapos pag kayo yung ginanyan, hindi kayo makasagot ng yes or no. <laughs> 'Di ba? Ah. How ironic na kapag kayo ang naghihiring, gusto ninyo ang sagot sa tanong ninyo ay yes or no. Kasi gusto nga ninyong masilo, umaga, malagay sa hawla yung tinatanong ninyong resource person. Pero pag ginagawa sa inyo, hindi ninyo mamasagutin ng yes or no. Bakit? Kasi it's not all answerable by yes or no. Kailangan may explanation yan and I do understand the SOTO law. But there is oh. an exception in the SOTO law that when well, it comes to national Which security... Which is what? <laughs> po? Ulitin natin. But that, what makes... ...puyong during the hearing... ...a source. Yes. do you agree? Hmm. Well, lumabas po yung during the hearing and I do understand the SOTO law. But there is oh. an exception in the... Talaga ba intindihan mo yung SOTO law? Oh. sabi mo may exception. Tinanong ka ni Karinda Bila, like what? SOTO law that when Which it is comes what? to national Which is what? Hmm. security di ba po but, but that, oh security sinabi mo oh sige what makes that national security i mean you know i'm calling out a public yes. official. <laughs> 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 hindi na makasagot Ah, tama so plak. regardless if it were the speaker or not oh, I ay mean, eh, ito yung that, tanong what makes that national security i mean you know I'm calling out a public yes. official regardless if it were the speaker or not. Yes. on trips spent. And the reason I know this is because radio commentators from mainstream media have done it with past presidents. Yes. Ah, naipasok na yung <laughs> Last ano, ayan na. Hindi naman sila pinatawag sa ring. Ayon, ah, Patay tayo <laughs> diha. Hmm. Okay? Yes po. I understand And that. Because what so makes, po, I mean, on this particular end, what makes Congress... Alam nyo kung bakit? Ako, ako kasi mag... Although tama yung sinabi mo, uh, Karen W., yung premise mo, tama yun. Pero magkaiba na tayo doon sa part na uh, sasabihin mo na noon, hindi naman pinatawag. O tama yun. Bakit nga naman hindi pinatawag? Para sa akin, ang reason kung bakit hindi pinatawag eh hindi kasi onion skin yung ano yung pang yung dating pangulo natin ha ah? ah, katakot-takot may mga ano yun, bikoy story ano pa ba yon kung ano nung pinaglalabas ng mga rappler ano pa yon mga pinaglalabas nila meron daw yung time na ano yung expose expose daw nila Trillanes oh Meron bang ganyang nangyari? Wala man. the editorial chief of a free press. So, okay. With, that, hindi naman po, sinabi ko naman po rin when I... Oh, dadaan mo sa tawa-tawa. Hindi, sagutin mo. Hindi pwede yan. Oh, yan nararamdaman ninyo kung ano yung pinaggagawa nyo pag na kayo ay nasa balwarte ninyo. Pag kayo ang sarap ng upo ninyo doon sa air condition na table ninyo yung long table ninyo na kung saan bully kayo, nagsama-sama kayo na parang akala ninyo kayo yung mga gangsta, mga fraternity. Tapos ngayon tatawa-tawa ka dahil did the sponsorship speech on this. This is not a oppression of the freedom of the press. Pan, pa, pa explain mo nga na hindi oppression of uh, the freedom of the press. Mismo nga, yung journalist, kausap mo sa harapan mo nagsasabi na under soto law yung uh, ano Yes. No. but kung meron silang mga violations they have to be accountable for that i agree i, mm -hmm. no, because, I, I absolutely agree i'm not this is not about you yes. this is really just as a whole yes. this is as a whole right mm -hmm. Mm -hmm. if the commentator didn't hit on the speaker would congress have asked, acted if he let's say hit An opposition person. What a question. Hulog ka sa bitag. Hmm. Tama naman kasi yun eh. Pag iniba kaya natin yung taong pinagsabihan na gumastos ng 1.8 billion sa travel expenses. Ganon din kaya? Meron din kayang hearing na mangyayari? Kadami-dami nga dyan na da dapat a uh, Senate hearing or a House hearing. Hindi naman hini-hearing. Tapos ito, just because ang involved dito ay yung uh, Diyos nila, ayan may hearing na kaagad so yun yung ano, yun yung question ni Karen Tabila dito na uh, kapag ba ibang tao yung involved dito would you have inquiry as well? Somebody irrelevant to the supermajority. Yes. Would Congress... Somebody irrelevant to the supermajority. Agoy! Have come to the defense of the free... Would you have come to the defense? Agoy! Saan ka ba talaga, Karen Dabila? Di ba magkakatropa kayo? Di ba pare-pares kayo mga dilaw na ngayon? Bakit mo tinitira tong si uh, Migs Nograles? <laughs> Ay ah, nalilito na ako sa iyo, Karen Davila. Tropa mo 'to ay. Eh. Well, this this confirmation. Yeah. But this this stem from various resolutions na po, no. Ha? Huh? Various resolution? Eh ang pinag-ugatan nga kung bakit kayo nagka-hearing ay dahil doon sa 1.8 billion. Tapos ngayon sasabihin mo this stem from various various resolution. Yeah, yeah. But no, my answer, time. answer my question. Agay. <laughs> okay. yeah. Alam mo yung feeling na pag nandito ka sa interview, eh, gusto mo nang matapos tong interview na to? <laughs> Sana <ako>. <laughs> <laughs> Sabi ko, agoy, ano ba tong napasok ko? Akala ko tropa ko tong mag interview Kaya nga nagpa-unlock ako tapos eto. <laughs> Tinitira naman pala ako, agoy. Yes. Would the supermajority in Congress, mm. uh, as I say, I... Take note, ah. Sinabi niya dito supermajority. Ah. Alam niyo kung ano yun in layman's term sa tondo lingwahe? Ah. Supermajority. Ano? Iti, ano, mga bully, magkakatropa, o oh, kayo, kasi, Kapag ba hindi sinaling yung mga tropa niyo o kung hindi, yun ba? Yun ba? Kung hindi ba niyo tropa yung tinira, ganun din ba ang gagawin niyo? Magkakaroon din ba kaya ng inquiry? Yun yung tanong niya eh. Kumbaga sa simpleng tanong lang eh. I have no love lost here yes, for SMNI. Yes. but this is a matter of principle. If yes, it was pa. not the speaker who was hit, would Congressmen have acted in the same manner. Oh, yun ang question doon. Huh? Kung hindi ang speaker ang tinamaan ng magaling. Hmm. Ganon din ba ang action ninyo? Like, uh, oh, tinagalog ko lang. Like said, like, so, hindi lang po naman yun kasi yung nandoon sa resolution po. Ha? Hindi lang yun yung nandoon sa resolution? Dinadaan mo lang sa pa-smile-smile? -smile hindi mo kami madadala sa paganyan ganyan ano ba ano ano then it was stem from that 1.8 billion statement not even statement question by ka Eric Meron din pong pagtatama sa mga, may mga ibang resolutions po rin na na-file. Oo nga, pero yung original resolution, it is because of that 1.8 billion. ba? Diba? ano yon yung sinasabi ninyo na fake news or misinformation uh, doon <laughs> bakit may misinformation bakit may fake news doon sa resolution it is because of that 1.8 billion na sinasabi ni Ka Eric doon lang naman nag-ugat yun eh ngayon ang tanong ni Karen Davila kung ang binabato ninyong misinformation or fake news statement towards not from the speaker, but someone, huh? someone from the opposition. Like, let's say, halimbawa, tinira si, uh, sino ba? Tinira. Si uh, VP Sara, for example. Anong gagawin niyo Gagaw ba kayo ng uh, house inquiry? Oo uh, o oh, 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 hindi. Halimbawa, ang uh, Question ni Ka Eric which is very unlikely. But example lang, example lang. Pag ibang tao, yun naman ang tanong niya doon eh. O, anong sagot mo? Sagot! On this uh, red, uh, red tagging, on this misinformation, okay. and on... Talk about red... Wrong move! Wrong word! Kala niya siguro gusto niyang ibahin yung, ano, yung tempo nung, uh, nung, nung questioning. Binanggit niya, pinasok niya yung red tagging. Bakit niya binanggit yung red tagging? Kasi gusto niyang kunin yung loob ng interviewer which is si Karen Davila. Kasi pag kinuha mo yung kumbaga you are uh, parang nagse-sentiment ka doon sa red tagging, kasama ka doon, ba? Tropa mo sila. So pinasok niya yung red tagging, akala niya makakalusot siya, makakataka siya doon sa line of questioning, yung prior line of questioning. Ay hindi, mas lalo pa siyang ano. Oh, since nabanggit mo yung red tagging, eto na naman. Tagging, I'm curious. Uh, red tagging on this misinformation okay. so, and let's talk about red tagging. I'm curious. <laughs> <laughs> uh, Naku, no, alam mo 'yun. Uh, ito 'yung sinasabi natin, 'di ba, pag uh, pasaway tayo sa ating mga parents. The more na nagrarason tayo, the more na nalalagay tayo sa alanganin. 'Yun 'yung katotohanan yan. So, instead na tipid lang yung sagot natin, ang dami na natin sinasabi, mas nabubuking pa tayo. Ito yung nangyayari, kaya ano ngayon? The irony of this is, mm. SMNI's 2019 franchise, mm. the franchise was renewed in 2019. Mm. Okay? Your brothers sponsored... The Ay, Magnum TV, thanks ah. Uh, eh. Sinend niya tong video to kanina eh. Franchise renewal of yes. SMNI. Yes. Right? So we're talking yeah. about now Secretary Carlo Nograles when he was in Congress and um, Jericho Nograles. They sponsored the SMNI renewal. Ah, Didn't ah, they spot the violation. Okay, okay, okay. Bal natin. Yes. Right? So we're talking yeah. about now Secretary Carlo. Of yes. Brothers was renewed in 2019. Not okay? Yes, Your brothers. Your brother. Brothers, actually brothers. <laughs> Look at the irony. Yeah? Sponsored the franchise renewal. Ah. Look at the irony. Kaya natin sinasabi na wala kang utang na loob. Yeah? Davao kayo eh. Hindi naman natin sinasabi na magiging regional tayo. But the thing there is, <laughs> siguro mas matatanggap natin na ibang congressman ang mag-file ng resolution of this And other than you kasi ikaw, galing ka sa Davao, nagtrabaho ka na rin sa SMNI, yung kapatid mo, Carlo Nograles, Jericho Nograles, sila yung nag-sponsor. Sila yung sponsor dyan sa pag-renew ng franchise ng SMNI. Ha? kapatid mo. Kapatid mo ang nag-sponsor sa renewal ng franchise ng SMNI. Tapos ikaw ang nagsusulong para isuspend or somehow revoke yung franchise ng SMNI. How ironic. Kaya yan ulit yung tanong ni Karen Davila. Hindi mo pa nasagot yung unan niyang tanong. Eto na naman. Baka hindi mo na naman tumasagot. Of yes. SMNI. Yes. Right? So we're talking about... Yeah. Uh, kita nyo yung ano? Kanina sabi ko yung observe din natin yung boses. Nakita nyo yung ano na? Yung rate nung ano? Yung parang meron ng reverb ano, reverberation. Tama ba? Nagre-reverb na yung boses ni Karen Davila. Uh, SMNI SMNI. Paano na natin? Nagagalit na siya dito eh. 19 franchise. It's the franchise was renewed in 2019. Yes. Sir. Okay. Your brothers sponsored the franchise renewal of yes. SMNI. Ah, uh, renewal of SMNI. Ah, uh, di ba nakita niyo? yung kita ang mukha. Nakaw. Tapos yung isa, syempre dinadaan sa smile, pero alam ko na ano na yan. Kailan kayo matatapos yung interview na to? <laughs> Ay, nako. Yes. Right. So, so ang tawag doon na. Ah. Okay, so plak <laughs> <laughs> Namumula na pansin niyo ba? o oh, ngay. Eh. Kanina namumuti. <laughs> about now Secretary Carlo Nograles when he was in Congress and um, Jericho Nograles. They sponsored the SMNI renewal. Yes. Didn't they spot the violations? Ah, nakita nyo? Gumamit na ng ganito si Karinda Bila. Ano ba? Go on. Hindi ba nila alam ala, kung kumbaga kung ita-translate natin, sa layman's term ulit, na ah, ita-translate natin. Syempre, journalist 'yan, hindi niya pwedeng ilabas ng ano eh, full blast, 'di ba? Pero kung ita-translate natin, hindi ba nakita ng kapatid mo 'yan? Yung dalawa mong kapatid? Yung sinasabi niyong violation ngayon, hindi ba nakita ng dalawa mong kapatid? Si Carlo at Jericho Nograles? Yeah. Kasi may ganun na yung kamay ni ano eh, Karen Davila eh. How come nga ngayon lang nila nakikita yan samantalang yung dalawa niyang kapatid 2019 sila yung nag-sponsor. Kaya yun yung tanong yan. Kaya medyo tumataas na yung temperatura ni Karen Davila. Kasi nga it's about ABS-CBN and the SMNI. Before they sponsored it. Before they sponsored it. O, anong sagot mo? Smile? Well, when you sponsor something and when Congress does something, syempre it's a privilege that's given. Right? This has What nothing privilege? to do with who has authored it. Now it has to do with binigyan kayo ng privilege. Kaya nga, bago ka bigyan ng isang privilege, huh? ko-question ka ng house. Huh? Do you deserve that privilege? So, napaka-basic lang naman ni. Eh. Kumbaga, bago kita bigyan ng reward, ginawa mo ba ito? Oo o hindi. So, bago mo makuha yung reward, yung privilege na yun, gawin mo muna to. Ay, you have to earn that privilege. Oh, so, yun yung tanong. Back to the question. Hindi ba nakita nung dalawa mong kapatid yung mga violations na ito na sinasabi ninyo? Yung, 60 days uh, ano yun 60 days um, na hindi kayo nag-inform yung transfer ng ano o, ulitin na naman natin wag na nga you're supposed to be following But I agree. What? What? I have no debate on that. Uh, di ba? Nakita nyo? galit na to galit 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 galit. Ano <laughs> ba ka rinda bila? Hindi pa nga tapos sa sagot niya bakit ka? Ay blood ka ba? Dapat di ba patapusin mo muna siya? Ayaw mo ba yung sagot niya? <laughs> Nakita niyo kung ano, sabi nga nila eh, you deserve. You get what you deserve. Kasi, sabi ko nga, doon sa house, akala mo kung sino sila. Kasi, di ko mo nandito sila sa pwesto na to. Kung magtatanong at kung magsasalita, kung manduduro sila, kung alam mo yung mga question sila akala mo kung sino sila kasi they are in their own uh, ano own circle they are in their own comfort zone kaya doon mo makikita ang tao kapag nasa comfort zone nila, doon mo makikita ang tunay na kulay ng isang tao. Kung mayabang ba talaga ito, kung simpleng tao ba talaga ito, Huh? There are people na kahit nasa comfort zone sila, nasa teritoryo nila, makikita mo talaga na humble pa rin, mabait pa rin, hindi mayabang. But makikita, doon mo rin ma makikita, ma, ma, ma separate yung taong mayabang, yung taong akala mo kung sino sa mga sitwasyon na yun. O ngayon, nararamdaman mo. Although, pasimple lang itong ginagawa ni Karen Dabila, but I feel I can feel what you feel right now. Diyan, hindi ka pwedeng basta magpaalam diyan. Hindi ka pwedeng magpakita ng pagkapikon mo niyan. Hmm. Maraming maano sa Remedy, thank you. Yes. The issue I'm asking is I agree with your principles completely. So it leads me to this question. Is franchise revocation or renewal really just used at times. It's about who sits in power. Ah, yun yung question. Nasa ano ba yan? Nasa kung sino yung nasa pwesto? Because, I mean, let me move back. I've asked this. The ABS situation is different in the sense yes. that the franchise expired. But that's a mainstream media network that it could have been renewed. But the powers that be didn't want. So, ang tanong ko nga ito. If these violations have been going on, weren't these spotted by the very congressman one, two, your brothers, and the other colleagues you work with today? Yes. Well, In other during words, that time, the violations were going on, and oh, let's just renew them anyway. Well, I cannot speak on behalf of the past Congress, but. What we're looking into now is that uh, there are violations that's happening and uh hindi niya masagot hindi niya masagot wala po, kahit, wala po ako magagawa kung sila po 'di ba nag-sponsor na to Oo nga wala kang magagawa but uh, there there is a question being uh, thrown at you 'yun yung dapat mong sagutin we're not questioning kung may magagawa ka ba kung ang ganito ganyan hindi the question there is Uh, ang tinatanong, uh, kung ibang tao, like, kaya kanina, kung ibang tao ba yung tinanungan ng 1.8 billion, ganon din ba ang gagawin ninyo? Ganon din ba yung resolution ninyo? Hindi mo masagot. Di ba hindi? Kung ano eh, tumatakas ka doon sa katanungan. At pinasa po ng past Congress, and I'm not saying anything that mali yung ginawa ng past Congress to do that. It's within their right to pass it. Di ba? Kapatid, nyo, kapatid mo mismo yun eh. Look, look at the, the irony of these actions, no? Kapatid mo ang tumulong para ma-renew yung SMNI franchise. And then, here you are, 19th Congress, ikaw na mismo ang nag-file ng resolution to suspend and somehow revoke. Kasi doon naman patungo yan eh. Kasi ang ginagawa ninyo ngayon, tulong-tulong kayo na pagkaisahan yung SMNI. Iba yung mag-file ng resolution ng ganito, si ganito ang mag-file ng house res resolution na ganito, ikaw si ganito, doon ka dito, toka-toka kayo eh. But, yung mga mata ninyo, nakatutok lang sa isang media. Why? So kaya yun yung tinatanong ni eh, Karen Davila, kapag ibang tao ba to ganun din yung gagawin nyo. We're looking into what's happening now and we are seeing violation. So let's not get, maybe let's not uh, get confused here na iba... Ano? Sabi niya we are looking at the, ano, violations? Tignan nga natin yung pinagsasabi mong violations. Eto ba yun sinasabi mo? Tignan nga natin. Asan ba yung violations na sinasabi? Saan ko ba nakita yun? <coughs> Hindi ako sure kung dito yan. Pero tignan natin kung ano yung mga violations na sinasabi. Ayan. Ay, nandito pala. yan. O, oh, ito. Ito, ito. Cost. Ayan. Political campaign. ah ano yan? Ito yung, ano, yung advertisement ni Tatay Digong noong araw, di Na hindi nila inere. O, isa 'yan. So ibig sabihin, ang dami niyan, no? oh, ayan no? Ibig sabihin, hindi lang dahil hindi inere yung political ads ni Tatay Digong noong araw, suspend. Ha? Revoke, hindi ganoon. O hindi renew, hindi yun. Meron pa o ano pa? Alleged violations to the now expired broadcast franchise. Oh. Expired na yung prangkisa pero nag-ooperate pa sila. O, oh, ba? Diba? Yan ang talagang matindi. Hindi po po pwedeng sabihin na ito'y malit na bagay lang. Ano pa? Multiple labor cases. Ibig sabihin sa mga tauhan nila yan. Ah, uh, may mga undocumented, walang mga Uh, ano yun, mga insurance, hindi tama yung pay, payment nila, unfair, ganon. O, oh, isa pa lang yan, ano pa? American citizenship ni Lopez. O, oh, syempre bawal yan. Unless kung baguhin nga nila yung batas natin na pwede yung foreign ownership. Diba? O, oh, dyan pa lang, mabigat na yan. Ano pa? Issuance of the Philippine Depository receipts. O oh, hindi pwede yun. Bawal yun. Oh, ano pa? Ayan o. Oh, hanggang 25 lang yung uh, prangkisa. Pero ano yung nangyari? Bakit 50 year? 50 year yung prangkisa nila. O oh, di uh, violation yun. Ano pa? Ano ta? Return. Of the ABS-CBN to the Lopez family after the people power revolution. Oh, hindi ko alam yan kung ano yan. Kung ano yung relevance niyan doon sa violation. No, oh, Hindi ko alam. Ano pa? Ito, ABS-CBN TV plus box and KBO pay-per-view. Oh, violation yan. Kasi hindi kasama sa prangkisa yung pay-per-view nila. O oh, dapat another franchise yun or ano, I don't know how it goes but bawal yun. Basta alam ko bawal. <laughs> <laughs> o oh, ano pa? ABS-CBN's Black time agreement with Amkara. Ewan ko, baka hindi sila nagkaintindihan doon sa Amkara na yan. Ewan ko. Basta violation yan. Failure to eh, regularize yung employees nila. So, ibig sabihin, yun lang pinaka ano nila yung mga sikat lang na mga employees nila yun lang yung ano pero yung ang tatagal na doon ganun pa rin yung ano nila parang may endo-endo ganun so paano sila ma secure sa trabaho di ba tax oh matindi to mabigat to di ba oh matindi yan so kung bibilangin natin ito ayan na ah, bibilangin natin ito ayan oh Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 12 na mabibigat yan. Na reason kung bakit nila uh, hindi 24, ni ang prangkisa o pinasara ang ABS-CBN. So dito, ano ba 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, pwede. Papasok dito yung sinasabi nila na 50, Okay biased reporting. Oh, pwede natin. Okay, just for the sake of argument, sige, bias reporting kasi 'yun yung nakikita nila bias nga, bias, bias. O oh, sige, bias na kung bias. But this is subjective. Subjective 'yan. Unlike yung kapag hindi ka nagbayad ng tax, hindi na 'yun subjective. Objective na 'yun. That's facts. Okay? Pwede na yang desisyonan yung hindi ka nagbayad ng tax mo kasi meron na tayong batas for that. But for the bias reporting, how do you define bias reporting? So it's very subjective. But, but for the sake of argument, sige sabihin na natin bias ng SMNI at kayo na yung hindi bias. O sige, kayo na. oh isa yon Isa yon sa ipinasok nila sa SMNI. Pangalawa, inappropriate program content. O sige, sabihin na natin, okay. Gikan sa masa, okay, inappropriate 'yon. Sabi nila, o oh, kasi yung mga panay opinionated, ganito ganyan. Okay, yung ano pa, yung kay Salpanelo, Attorney Salpanelo, ganito ganyan. O sige, inappropriate for the sake na ma makontent kayo, makontento kayo na. O sige, kayo na. Kano yun na 'yung appropriate content. Okay? Sige na, pagbigyan namin kayo. Okay, inappropriate hindi tama yun. And, panghuli, political meddling. O, sige sabihin natin, very political. Itong ano natin, yung SMNI, very political. Okay. Ang tanong ko naman ngayon, itong tatlo na ito, na pwede, ako, hindi ko sinasabi na ito yung ano ah, sinasabi ko lang na itong tatlo na ito, ito yung mga posibilidad na pwede nilang ipasok na violation daw ng SMNI. But, kung makikita ninyo, very subjective itong tatlong reason na 'to. 'Di ba? So ang tanong ko ngayon, sapat na ba 'yung tatlo na 'yan na even subjective? Ah, uh, 'di ba? Uh, the question there is sapat na ba 'yan 'yung tatlong 'yan para sabihin natin na okay existing 'yung 25 year franchise ninyo pero i-revoke -re namin kasi bias reporting kayo kasi ano inappropriate content kayo kasi political meddlers kayo. <laughs> 'Di ba? Sapat na ba 'yon? Ang pabaw niyo naman. 'Yun ang pinopoint natin diyan. Ah Iba po yung, okay, in the past Congress, this was renewed, yes. Kasi But... panay bukang bibig nung walang utang na loob na to, na sabi niya, eh, violations. Oh, violations. Right now, we're looking into violations now hmm. because there are violations that we are seeing. Ano? Bias? Ganon? Fake news? Ganon? Mm -mm. And of, of the violations, what is the strongest? Oh, tinanong ka kung ano yung strongest. Like, enough na ba yung 60 days na hindi kayo nag-inform? Is that considered strong? para ma-revoke ang prangkisa? Ay yung sinasabi nyo na na uh, yung ownership transfer doon sa co-op, okay? Enough na ba yun? Yun yung tinatanong namin. Enough na ba yun? What is the strongest violation that would merit a revocation? Oh, attorney nga to eh. Naiiyak na ang smile ni Inday. <laughs> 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 uh, because to to comment on he could he's wrong okay clearly he, he, was wrong by the facts but that doesn't alone constitute a revocation ah. wala na hindi mo madadan sa smile smile yan no totoo naman kasi nagkamali ka sa 1.8 billion fake news sabi natin fake news bias reporting sige na oh Enough na ba? Because yes. there's so many commentators that are wrong, right? Yes. Tama. Yes. Oh, kahit kahit sabihin mo kasi Karen Davila, even me, I committed wrong. Oh my god, pares pala tayo ng birthday. Oh my god. Di ba? Ano, ay, hindi pala reporting 'yun. May ibig kong sabihin is, ang point ni Karen Davila dito is nagkakamali din naman ng reporters. So ibig mong sabihin, pinaghirapan nila. I, I mean, pinaghirapan nilang applyan yung 25 years na prangkisa only for you to identify that as fake news, as kasinungalingan, just to revoke that franchise. Hindi ba pwedeng parusahan niyo yung tao mismo, not the whole institution? Yun ang very big question dun eh. Violations kayo ng violations, but the the mere fact na nakikita namin na, na ang bababaw, napakababaw talaga. Friends, right? So, ang tanong ko, what is Oo, oh, the... iratom lang ang gawin nila. Pwede naman lang iku... Kung gusto nila ipabartulina na sa ka-Eric. Pero, wag nilang ibartulina yung buong isemenay. <laughs> hindi pala ma-ibartulina yun. Strongest and clearest violation of the franchise. Well, hindi pa po, po nagsisimula. Hindi pa nagsisimula? As gusto niya, suspension? Ang um, pag he po with regard to the revocation. So, wag natin pangunahan po because wow. that's another hearing. Alam namin, doon parating. Uh, what we did and what we... What we did? I know what you did last summer. Anong ginawa niyo kay Kong Teves? Suspension, 30 days. After 30 days, suspension. After 30 days ng suspension, wala na kayong choice. Ano? Gumawa kayo ng ano? Reason? Anong ginawa nyo? Expulsion? So, alam na namin yung karakas ninyo. We adopted a resolution to urge NTC because of the violations, the possible violations on their franchise. So, that would be for another hearing naman po on the house bill that was filed on the revocation. Hindi niya nasagot yung tanong. I mean, enough na ba yon Yung ano? I mean, I just, ano, I just realized na ganun pala kababaw yung mga kongresista natin. Sa totoo lang. Very sad, no? Kasi, honorable pa man din ang tawag sa kanila. And, and I think another issue for many, for many people today is you have Congress now fighting uh. against this information. Ah. Uh. But during the past administration, oh, galit. during the past administration. Gaganon na si ano eh, Karen Davila. It's a sign. Sinyalis na yan na ano. Gusto niyang i- ano i- ah, um, uh, put protruded. Protruded yung kanyang sasabi. administration. This information was actually it was tolerated. Tolerated? <laughs> Ah, hindi na sagat sabi niya. <laughs> What a silence. Tingnan niya, ulitin natin na. Ah. Tingnan niya. Ah. It was tolerated. Sa tingnan niyo mata ni Ana ni Karen Davila. <laughs> uh, ano sagot niya? I can't speak. <laughs> sabi niya. Ano? Ano sagot mo? And it's a good one. So you Larry. have the same people angry with this information today, but it was used against journalists? Uh, it was used against journalists? Apparently. <laughs> <laughs> Opposition lawmakers, this, this information was used for the past six years. Namimilipit na kasi. Nakita nyo namimilipit na sa galit. <laughs> Umihiwalay ng kaluluwa ni Migs. <laughs> Ay, nako. by Congress. That's the previous Congress po, Miss Karen. Which is, kasama yung mga kapatid mo doon. And I can only say, really with regard to the rest. Alam mo ang pinopoint dito ni Karen Davila kung ako yung magta-translate nung kanyang mga yung mga pananalita niya, yung kanyang demeanor no. Mga ipokrito kayo eh. Ganun lang 'yun. Kayo mga plastic, mga ipokrito, mga selective kayo. 'Yun lang 'yun. Kasi kung nagagawa kung kinagawa niyo ito ngayon, bakit hindi niyo ginawa dati? Oh, regardless kung what Congress were you in, 19th, 18th Congress, but the question there is, kaya nga sabi ni Karen Davila, it's not about you, it's about the totality of the Congress. Kasi kung pwede naman pala, pwede naman palang gawin ito, bakit hindi ninyo ito ginawa dati? Are you trying to suggest this is just about the administration? Kung sino yung nakaupo, kung sino yung in power, ganun ba yun? Or are you trying to suggest na kung saan kayo nakakakuha ng generous budget? Ganun ba yun? Kasi kung tutusin kapatid mo nga eh, dalawa mo nga ang kapatid ang nag-sponsor niyan, taga Davao. Taga Davao kayo. ba? Diba? Tapos anong ginagawa ninyo ngayon? Nakakalimutan ba ninyo na malaking factor kung bakit kayo nanalo? It is because of SMNI. It is because of the the ano pang daw Nakalinya yung mga Duterte sa SMNI. And now, what you are trying to say or what you are trying to do is to bring them down, the people who fed you, who fed you the position, who fed your family who gave you the position kung baga kung saan kayo nakarating ngayon, you are trying to bring them down in exchange. Huh? In exchange of the interest of the people around you. O ba, napapainis ko rin ako. Tanong, naintindihan ko ba yung sinabi ko? <laughs> Pero yung point ko doon is, di ba, akalain ba ninyo, eh, eto yung mga taong tumulong sa inyo mapuesto. Take note, Nograles, Davao, ba? kayo. mag magkakasama kayo, magkakapamilya kayo, magka, magkaalaman kayo dyan sa Dabao. Tapos, back in the day, yung dalawa mong kapatid, eh, mga gabinete ni Pangulong Duterte. To the point na sila pa yung tumulong dyan sa SMNI na magka-franchise. Tapos ngayon, ikaw, dahil you are in the different congress, sabi mo, eh, ibang congress, na, uh, 18 kasi yun, at 19 congress ka, eh, hindi na tumatalima doon sa ginawa ng dalawa mong kapatid. So, parang sinasabi mo, eh, sila yun eh. Sila yun eh. Oh. Kaya hindi mo masagot kasi halatang halata na yung pagiging ano ninyo, pagiging eh uh, ipokrito ninyo. No? Ironic. Solution that I felt that we adopted. As per that, I, I, cannot really speak on on behalf of the other congressmen and the past congress po as much as wala po talaga hindi ko hindi, po ako abogado po nila and i'm only just one vote in congress and simply dito lang po tayo sa sa resolution ko you know even with a heavy heart at agadabaw din naman po ako oh Tagadabo ko naman pala Heavy heavy heart na pinagsasabi mo dyan. Nagdadrama ka pang heavy heavy heart kung may heavy heart. Di sana nag ano ka na lang. Di ba? Pwede ka namang mag-pass na lang. O. Oh, Ayaw kong mag... wag na lang ako ang mag-file ng resolution. Iba na lang. wag ako. Pwede namang ganun. But, you, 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 you took the, ano eh, initiative. You got the nerve to do such thing na alam mo naman na hindi Yabi, no? Uh, na yun lumalabas. Uh, I cannot be silent naman po kung may nakikita tayo mga violations. Kaya nga po, uh, suspendin po muna natin sa, which is within the power of NPC at wala po kami magagawa dyan. As regard to the revocation, we have yet to see what will transpire in the hearings to come regarding that. Right. <laughs> Wala nang Diyos si Karin Labela, hindi nasagot, pero, I mean, hindi nasagot, so, ano na pa ba? Gagawin nyo? Hindi magpaalam na. Right. On that note, I want to thank you so much for thank joining so me much today. Thank you. And thank you for being a good sport. Ah. Doon pa lang. Sa, ano yun eh? Kaya nga sabi ko sa inyo, ano na yan from the start pa lang siniset na ni Karen Davila yung ano yung nasa likod ng kanyang ano, yung agenda niya. May agenda talaga to si Karen Davila. Kasi the mere fact na sinabi mo, "Thank you for being sports," di ba? So kung hindi sports si si Mix, eh kanina pa sa dapat dapat siya napikon, di ba? So, andun talaga yung ano eh. The mere fact na sinabi mo, thank you at naging sport ka, ito ganyan. May purpose talaga yun. Yeah. Talagang purpose niya talagang gawin yon So, anyway. Uh, Alright. Thank you Okay. We have Congresswoman Margarita Nograles. Thank you. Ayan. So, ayan. Natapos na rin. It just shows us na ano, panapanahon. Uh, weather weather lang yan ika nga so noon uh, panapanahon lang talaga eh kikita natin and it's, it's very obvious na ako ang ang sagot ko doon kung ako yung tatanungin ito ba ay it depends sa kung sino yung in power it depends kung sino yung in power ako ang sagot ko doon yes kung sino yung in power it depends talaga but may may differences tayo eh. Na kahit na, halimbawa, sabi na natin na in power si Duterte na pa-shutdown yung ABS-CBN, tignan natin kung paano na-shutdown yung ABS-CBN under Duterte's administration at titignan natin kung paano na kung ma-shutdown ang SMNI under Marcos' administration. Nag-shutdown ang ABS-CBN during the Duterte's administration, merong bang underlying abuse of power? Okay? Merong bang mga uh, yung uh, overboard na not in accordance with the due process or the law doon sa pag-shutdown sa ABS-CBN. So 'yun yung titingnan natin in or uh, in in comparison with sa ginagawa nila ngayon sa SMNI na uh, 'di diba, pinakita ko nga sa inyo yung yung comparison nung kung ilan yung violations ng ABS-CBN katakot-takot binilang natin yon 12 13 14 15 about 15 violations samantalang dito sa SMNI meron kang makikita na tatlo or apat but still it's subjective So it's uh, kumbaga ito ay parang hindi mo pwedeng desisyonan na hindi pwedeng desisyonan lang ng kamara. So it should go with the proper court kasi yun ay kumbaga subjective yung sinasabi mo na ay hindi covered ng Soto law. Hindi hindi yung kamara, hindi yung house ang magde-decide niyan kundi yung proper court. 'Di ba? So yun yung tinatanong natin diyan. Maaari na malaki ang posibilidad na still, it depends on the administration. Of course, masasabi natin, uh, hindi kasi si Duterte yung in power eh. Kaya na ano yung ABS-CBN. Pwede yun. Siyempre siya yung in power, di ba? Ang tanong dyan, nagkaroon ba ng abuse si Duterte? Sinabi ba ni, ni Duterte na, ah, bukas isarado ninyo yan? Ah, by hook or by crook? Ah, by all means, isarado na nyo yan. Ganun ba yung nangyari? Ah, dito sa SMNI, nakikita na natin kung ano yung butas na pinaggagawa nila. Kine-question pa rin, kine-question natin ang kine-question, pero parang walang nangyayari. So nararamdaman natin na paumpisa pa lang yung kanilang hearing dito sa SMNI, nakikita na natin na parang te ay teka, parang tila baga merong abuse of power dito. 'Di ba? Nakikita lang nakikita nga natin eh, 'di ba, na abay, parang ano 'yun? meron tayong sotolo tapos ipipilit mo na i-identify. Kaya nga pinaglalaban ni Karen Davila dito na this is about the journalist law na paano pala pag ibang tao yon kung hindi si speaker, ganun din ba yung gagawin ninyo? So, yung butas na yon even itong si Karen Davila na alam naman natin kung saan yung leaning nito, nakita niya yung butas na yon So, nako-question dito yung, yung administration ngayon na yung alam pa, lang pinagko-compare yung ABS-7 SMNI, pwede mo i-compare 'yon. But the question, saan doon ang merong abuse? 'Yun lang naman ang tanong doon eh. Saan may abuse doon? Kasi hindi naman basta-basta na pa Kasi tingnan niyo. Ang ABS-CBN paso ang prangkisa. 'Di ba? E compare mo doon sa SMNI, kaka-renew nung 2019 at magbibilang ka pa ng 25 years para matapos yung prangkisa. 25 years pa ang dadaanin yan. So, ibig sabihin, dumaan sila sa proseso, pinasa nila yung kanilang requirements, dahilan upang ha? na bigyan sila ng prangkisa. At isang nga so sa responsable dyan ay yung kapatid niya. Ang kapatid niyang dalawang nugrales. Well, hindi lang naman sila but the thing is, isa sila sa kumbaga nag-propose na sponsoran yung uh, prangkisa. Mabigyan ng prangkisang SMNI. So, yun lang naman yun eh. <clears throat> Kaya kitang kita ng taong bayan na meron talagang lapses, merong abuse dito sa ginagawa ng Congress. Kasi kung nakita nyo ngayon, sabi nga ni Senator pa to, I'm sure na kahit ito may papasa sa House, I will make sure na pagdating naman dito sa Senado, titignan namin na hindi mag, kumbaga parang hindi mag-succeed yung naging successful doon sa House. So makikita natin sino ba yung nasa house. O di ba si Tambaluslos? Anong na-issue sa kanya kung bakit nagkaroon sila ng ganyang issue sa SMNI? Because of the tirade na 1.8 billion pesos. So ganoon lang na doon lang nag-umpisa. Doon lang nag-umpisa yun, doon lang nag-ugat. So ibig sabihin, na-weaponize itong house para birahin yung SMNI. Which SMNI, sabi ko nga, it composes of the Dutertes, the DDS, the supporters of yung baga na sa tama tayo, ganito, ganyan. Kung ano yung tamang proseso, kung ano yung batas. Yun lang naman yun. Mm. So, hindi lang SMNI ang kinakalaban ng house dito. Hindi lang si Ka Eric ang kinakalaban ng house dito. Hindi lang, hindi lang sila, kundi kami taong bayan ang kinakalaban ninyo. And take note, natakot kayo doon sa ha, retired, retired pa man din ng mga PMA years. So hindi lang simpleng ka Eric ang kalaban ninyo dito, ang inaabuso nyo dito, kundi taong bayan. Alright? So yun lang.